Be. Kuam. Nagdatakal di ka pijiran na. Ginagawa mo. Siya ka, nagbatit pa lang. Nagdatakal ta pijiran, siya ka nagbatit pa lang. Mamang dan eh. O, ano, baby, dabagak. Dadamagak ka yan, be. Undan-undan niya. Nadadamagak ka. Pati bibidyak mo ito. Nagato ka nga ron. Dadamagak. Totoy. Okay guys, wait lang guys no. Kung nangangailangan ka man ngayon ng pera, so may alam ako dyan guys no. So panoorin mo to hanggang dulo para malaman mo. Kahit nakahiga ka man o nakaupo, kung saan ka man, tumatay man, kung anong ginagawa nyo, may alam akong pera na mabilisan guys no. So isa itong application na pwede kang kumita ng malaking pera guys no. Maglalaro ka lang, kikita ka na agad guys no. So kung naglalaro ka man ng mga games, so ito na yung gawin mong games para sigurado kumita ka na ng pera, naglaro ka pa. So nalibang ka pa. So ano pang hinihintay mo? Sundin mo na tong step, simulan na natin. So ito na nga yung sinasabi ko sa inyo guys no. Ang application na to ay Diamond Game. So ilalagay ko na lang ang link ng apps na to sa aking description o sa comment section para ma-download nyo na agad-agad. So pagka-download mo, ang una mong gagawin ay mag-register. So kailangan mong ilagay yung phone number mo at ang password mo at pindutin ng send at hintayin yung verification code na magsisend sa'yo. Click confirm. At pagkatapos mong mag-register, may bubungad sa iyo na daily bonus. So mag-draw ka lang at malay mo makakuha ka pa ng coins. So yun nga, nakakuha ka nga ng 2 coins. So pagka-register mo, meron ka agad 10 coins. At kung gusto mong madagdagan yung coins mo, pwede kang mag-cash in dito. Kandahan ng cash in, meron kang dagdag coins. At kung di mo alam mag-cash in, merong guide nito at pipindutin mo lamang. So yun na nga, nagtry ako maglaro ng Dragon Tiger. So dito napaka basic lang, mamimili ka ng Dragon o Tiger kung saan ka tataya. So nagtaya ako sa Dragon. At ayun na nga, nanalo ako ng 9.5 coins. So ano pang hinihintay nyo, mag-download na kayo. At kung gusto mo pa ng bonus, i-click mo lang ang activity at pindutin ang lucky code at isulat ang 16666. At para sa withdraw, kailangan mo lang ilagay yung GCash account mo o yung registered number mo. So ano pang hinihintay mo? Download now! Nakatoy na. Sige. Kana. Kada sa madang damagak, dambulan na yan. Kasi ka magita da gwapo nga rupa. Damagak. Damagak. Jajay! Hindi pala yung bagang amin. Nagatupa lang pa. Actually, dadabaga. Tagarin na, dapig tayuat. Kasano no matay nak no bigatin niya bra. Kasama no? Matay nak no bigat niya bra. Ano mo to brak? Agsangit ah! Sangit. Ano to brak pero ah? Sangit ka. Ape kahit mga matay na. Ay, ako matay. Kaya baga magsangit ka na matay na. Nagdamdamag ka na road, sumbat. Tikas na kahit mga matay na. Sumbat, lahat na bugbaga na. Tikas na kahit mga matay na. Dapat ka itisungbat na ajay. Kaya ka mamatay. Aman di kahit baby. Ka mamatay. Kasi kumajay. Dambal. Ubiyang ka pero. Ape kuma. Nya. Dapat kasi timbaga magduldog mga minta mindset mo. Among baby na bayag ti matay design. Okay na torpe.